Get your Bibles with you. Babasahin po natin ang mga salita ng Diyos sa 1 Samuel chapter 1 beginning in verse 23. Let's begin in verse 21. And the man Elkanah and all his house went up to offer unto the Lord the yearly sacrifice and his vow. But Hannah went not up, for she said unto her husband, I will not go up until the child be weaned, and then I will bring him, that he may appear before the Lord, and there abide forever. And Elkanah her husband said unto her, Do what seemeth thee good, tarry until thou have weaned him, only the Lord establish his word. So the woman abode and gave her son suck until she weaned him. And when she had weaned him, she took him up with her, with 3 bullocks, and 1 ephah of flour, and a bottle of wine, and brought him unto the house of the Lord in Shiloh. And the child was young. And they slew a bullock, and brought the child to Eli. And she said, O my Lord, as thy soul liveth, my Lord, I am the woman that stood by thee here, praying unto the Lord. For this child I prayed, and the Lord had given me my petition, which I asked of him. Therefore also I have lent him to the Lord. As long as he liveth, he shall be lent to the Lord. And he worshiped the Lord there. Sa umaga pong ito, mga minamahal, muli nandito po tayo sa 1 Samuel. Kahapon po, inintroduce ko sa inyo si Elkanah, ang kanyang asawa si Hannah at si Penina, at ang priest na si Eli. And we learn how God did something amazing in answer to Hannah's prayer. Our subject today is what belongs to God. And let us learn what He wants to teach us as we look at these 3 Bible characters, si Elkanah, si Hannah, at si Eli. Una po, tingnan natin, mga minamahal, Elkanah's consistency. Mababasa po natin to sa verse 21 at sa 22. Pero let us focus first on verse 21. Sabi po rito, And the man Elkanah and all his house went up to offer unto the Lord the yearly sacrifice and his vow. Ito pong verse 21 takes us back to verse 3 of chapter 1. Halos parehong-pareho po. Ang sabi po sa 1 Samuel chapter 1 verse 3, we learn of this man named Elkanah at kung paanong taon-taon siya po ay pumupunta sa temple sa Shiloh to pay his vow unto God and to worship there. So dito po makikita natin yung consistency nitong si Elkanah in going up to Shiloh to pay his vow and worship God. While this information about Elkanah might be helpful in telling us something about his faithfulness, we quickly learn that this part of the story, the part about the annual journey to Shiloh, is really meant to highlight not just the consistency of Elkanah, but the part of Elkanah's wife, Hannah, and her pain and prayer na nakita po natin kahapon. It was at Shiloh that year after year, Elkanah would bring his family. And every time that they would go up to Shiloh, si Hannah po ay nasasaktan ng damdamin sapagkat yung kanyang kasama na asawa din naman ni Elkanah, si Penina, wala nang ginawa kung hindi i-verbal abuse siya at i-provoke siya. Kaya ito po ang nagdadala ng sama ng loob kay Hannah. Pero yung sama ng loob na yon hindi nagpa-bitter sa kanya, kundi nagpa-better sa kanya. Kasi dinala niya hindi sa paghihiganti yung kanyang sama ng loob, kundi sa pananalangin sa Diyos. Pero dito po sa verse 21, makikita po natin yung description sa atin ng Bible tungkol sa consistency nitong si Elkanah.
Dahil lagi niyang dinadala ang kanyang family to worship. Parang ito po ay pag-uugali na nakuha niya pa sa kanyang mga ninuno. Especially kay Joshua, na kung saan sinabi ni Joshua, "As for me and my house, we will serve the Lord." Kaya napaka-consistent po nitong si Elkanah sa bagay na pagdadala ng kanyang pamilya sa Panginoon. And I hope each and every one of us will have that consistency in bringing our family to God. Not just you, but your family. It is important to God that we worship as a family in the house of the Lord. At si Elkanah po ay naging consistent dyan. Year after year, without failure, si Elkanah po ay consistent. Pero dito po sa verse 22, there was a little bit change. Kasi ayaw sumama ni Hannah. After going for all those years and enduring pain sa panunudyo ng kanyang kasamang babae na si Penina, o yung pagpuprovoke nitong si Penina sa kanya, this time ayaw nang sumama ni Hannah. She chooses not to go. Pero ang question is, bakit ayaw niyang sumama ngayon? Samantalang noon, wala siyang anak, sumasama siya. Ngayon, meron na siyang anak, sinagot ng Diyos yung kanyang panalangin. Bakit ayaw niyang sumama? Ito na yung pagkakataon niya na sasamba sa Panginoon, na hindi siya kayang asarin at kulitin ni Penina dahil meron na rin siyang anak. Bakit siya hindi sasama? Alam niyo, importanteng tinatanong po natin ito, lalo na kapag tayo po ay sasamba sa Panginoon as a family, tapos yung isa ayaw sumama. That should be our concern. Kasi we want our family to be consistent in worshiping God. So kapag ang isa ay ayaw sumama, kailangan concern natin yan. Tanungin natin, bakit ayaw sumama? So tinanong ni Elkanah itong si Hannah, ba't ayaw niyang sumama? At bago po tayo magkaroon ng ating husga, kasi mas madali ang humusga kaysa makinig muna eh. Pero si Elkanah, nakakatuwa po sa kanyang ugali, imbis na husgahan niya agad si Hannah, ay nakinig muna siya sa paniwanag ni Hannah. It would be easy for some to accuse her of making the gift more important than the giver. Baka isipin ng iba kasi nakuha niya na yung gusto niya, may anak na siya, ayaw niya nang sumama. Lumalapit lang siya sa Panginoon pag may kailangan siya. Maaaring iisipin natin gano'n, but this is not the case on Hannah's part. Hindi niya gustong ganito ang maging iisipin ni Elkanah. She has her child from God. She got what she wanted. And now, she is going to enjoy her child, but only for a little season. Siguro sasabihin nyo, attitude na mali. Dahil inuuna pa ang kaloob ng Diyos kaysa sa Diyos na nagkaloob. At hindi dapat ipinagpapaliban ang pagsamba. Tama po ba? Nariyan na tayo. Hindi dapat pinagpapaliban ang pagsamba. Pero meron pong mas malalim na dahilan si Hannah bakit hindi siya sumama. At hindi po ang dahilan ay dahil sa ayaw niyang sumamba. In fact, her reason represents the exact opposite of that kind of thinking. Hindi sa ayaw niyang sumamba, kung hindi gusto niyang sa kanyang pagsamba, matupad niya yung kanyang pangako. At dito po makikita natin, pangalawa, Hannah's commitment. Nakita po natin Elkanah's consistency, ngayon po tingnan natin Hannah's commitment. Sabi po sa verse 22, "But Hannah went not up, for she said unto her husband, I will not go up until the child be weaned, and then I will bring him, that he may appear before the Lord, and there abide
forever. Yun naman pala. Hannah is not staying home because she has forgotten about God. No. She is staying home in order to honor God. She is not staying home because she is neglecting her vow to God. No. Rather, she is staying home because she is preparing to fulfill her vow to God. Do you remember her prayer from verse 11? It was more specifically a vow. Hindi po ba? Ang sabi po, and she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man child, then will I give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. So yun po yung naging vow niya sa Panginoon na pag siya pinagkalooban ng Diyos ng anak, itong anak niya, mula sa pagkabata hanggang sa buong buhay niya, itatalaga na sa Diyos. So when she asked God for a child, she made a promise. And if God would give her a son and answer her prayer, she would give that son right back to God. So, ang sinasabi nitong si Hannah kay Elkanah, hindi dahil sa ayaw niyang sumamba. Kung hindi gusto niya lamang sa pagsamba niya, matutupad niya na itong kanyang pangako. She wants to fulfill her vow when she goes to worship. But she cannot do that yet. Hindi pa pwede. Bakit? Kasi yung bata hindi pa awat sa kanya. Yun po ang ibig sabihin ng unweaned. Hindi pa lubos na handa yung bata. Hindi naman niya pwedeng iwanan ang bata sa kamay ni Eli na itong bata nakadiaper pa at marami pang dalang mga laruan. At sasabihin niya, ito, ikaw na ang bahala dyan. Di parang ginawa niya lang si Eli na, anong tawag doon? Yung tagapag-alaga. Naging daycare pa. Imbis na maging lugar ng paglilingkod yung temple, naging parang daycare pa. Syempre, hindi pwedeng ganon. Kaya, itong si Little Samuel, hindi muna dinala ni Hannah, hindi muna niya sinama sa temple. At syempre siya rin hindi na makakasama sapagkat kailangan niyang alagaan yung bata. Si Samuel ay kailangang arugain, ihanda, at maging ganap na pwede nang maasahan kapag sinama niya sa templo. Alam niyo sa ancient world, ito pong weaning o yung pag-aaruga sa bata, kailangan sa loob ng 3 taon. Sa Jewish practice, ang bata ay naturuan na. Hindi lamang naaruga ng maayos, kung hindi dapat meron na siyang kasanayan sa mga ilang bagay sa bahay. 3 years old Kaya ang isang Jewish boy, pagsampa ng 5 years old, tumutulong-tulong na sa bahay. And so Hannah is telling Elkanah, I will take Samuel up to Shiloh when he is ready. So the phrase here in verse 22, that he may appear before the Lord forever, really is an application of the law of Moses when it talks about the duty of an Israelite man to come to the temple for the 3 major religious festival each year. So Hannah is saying, when Samuel goes to fulfill his duty as an Israelite male, he will stay in the service of the Lord for the rest of his life and fulfill whatever duties Eli will give him. So nakita po natin yung commitment ni Hannah na talagang ang bata ay mapalaki niya at maihanda niya sa paglilingkod sa Diyos. Sana ganun din tayo sa ating mga anak, especially kung yung mga anak natin ay sanggol pa o maliliit pa, sana inihahanda natin sila para sa paglilingkod sa Panginoon.
At kaya naman ganun, kasi kaya naman sabi mo, kami rin, habang hindi pa malaki yung mga anak namin, hindi muna kami sisimba. Hindi naman sa ganun. Kasi iba naman yung case ni Hana sa case ninyo. Ngayon, kung hindi muna kayo sisimba dahil aargain nyo yung mga anak nyo, tiyakin nyo lang, pag sinama nyo yung anak nyo sa simbahan, iiwanan nyo na ron. At magiging tagapaglingkod na sa simbahan, magiging church worker na. Ganun ba ang gagawin nyo? Hindi naman eh. So, hanggat maaga pa, yung mga bata isama sa pananambahan. Si Hana, hindi niya ginawa yon kasi ang sa kanya, for 3 or 4 years, kasama niya muna ang bata. At pagkatapos nito, ang bata ay iiwanan niya na sa templo. Doon natitira at doon na maglilingkod kasama ng mga priest. Ano po ang naging tugon ni Elkanah rito? So nakita natin Elkanah's consistency sa pagsamba, nakita natin Hannah's commitment sa paghahandog ng kanyang anak. Tingnan natin ngayon yung compliment ni Elkanah. Ano ang kanyang naging compliment kay Hannah? In verse 23, Elkanah's response to Hannah's commitment was this: "Do what seemeth thee good, tarried until thou hast win him, only the Lord establish His word." Alam niyo, gusto ko itong si Elkanah. Hindi siya mabunganga. Hindi siya yung lalaki na puro satsat. He's a man of few words. Sana mga kalalakihan natin ganyan, no? Hindi yung parang daig pa ang babae sa dami ng, alam niyo yun, sobrang madada, sobrang ang daming sinasabi. Imbis na manahimik na lang at unawain ang sitwasyon, namumunga nga pa. Halo pa yung babae sa pagbubunganga. Si Elkanah po hindi ganon. Walang masyadong argumento, walang masyadong pagtatalo. Ayaw sumama ni Hannah. Pinakinggan niya kung anong paliwanag. Nung nagpaliwanag si Hannah, anong kanya sinabi? O sige. Instead na kontrahin niya, kinompliment niya pa. Imbis na kontrahin niya, kinompliment niya pa. Tandaan niyo to ha. Sabi po, a happy wife is a happy life. Huwag niyong kontrahin ang asawa niyo. I-compliment niyo. Okay? I-encourage nyo, i-comfort nyo, huwag nyong kontrahin. So, hindi niya kinontra, kinompliment niya. Ang sabi niya, do what seemeth thee good. Tarry until thou hast win him, only the Lord establish His word. The sense here is that this word, whatever it is, which is not yet fulfilled, ay matupad in later part. This is what the Lord has commanded sa sulat ni Moses in Numbers chapter 30. Sabi po doon in verse 2, "If a man vows a vow to the Lord or swears an oath to bind himself by a pledge, he shall not break his word. He shall do according to all that proceeds out of his mouth." Napaka-importante po sa isang Hudyo ang pag-keep ng vow. Alam nyo, pagdating dito mga minamahal, nakakahiya tayong mga Pilipino. Kasi karamihan sa mga Pilipino, hindi naman lahat, pero karamihan, ang galing-galing mangako, pero hindi tinutupad ang pangako. Lalong-lalo na pagdating sa mga pangakong pagbabayad ng utang, di ba? Ang mga Pilipinong galing gumawa ng utang, kaya pagka pwedeng utangin, uutangin talaga. Pag pwedeng hulugan, huhulugan talaga. Pero ang diferensya, magaling lang mangutang, pero hindi naman marunong magbayad. Oho. Bakit tayo napunta sa pagbabayad ng utang, Pastor? Kasi yun po yung pinag-uusapan natin, yung pag gumawa kayo ng pangako sa Diyos, pag gumawa kayo ng vow sa Panginoon, para yang nangutang kayo sa Diyos. At ine-expect ng Diyos yung araw na babayaran nyo yung utang nyo. Ine-expect ng Diyos na tutuparin nyo yung pangako nyo. At ito po yung naging tugon nitong si Elkanah kay Hannah. Nung kinompliment niya si Hannah, na sinabi niya, sige gawin mo kung anong mabuti sa'yo, siguraduhin mo lamang na yung salita mo sa Panginoon, tutuparin mo.
Yung only the Lord fulfill His word. Literally, ang ibig sabihin, sana lang tuparin mo yung pangako mo sa Panginoon. So Elkanah is complimenting Hannah for her vow to God and say, may God cause His commandment about vows to be fulfilled in this situation. Kung naalala nyo, itong si Elkanah, taon-taon pumupunta sa Shiloh, dinadali yung pamilya to worship God. O yung iba baka sabihin, ay, ang pagsamba pala once a year lang eh. Hindi once a year na lang rin ako sasamba, sisimba. Hindi ho, unawain nyo mabuti. Dinadayo po nila yung temple. Hindi sila nakatira sa Shiloh. Ang temple ay malayo sa kanila. Pero taon-taon dumadalaw sila ron. Pero hindi ibig sabihin ng taon-taon lang sila sumamba. Meron po silang lugar ng pananambahan doon sa malapit sa kanila. Pero naging commitment nitong si Elkanah, ang naging commitment niya, gumawa po siya ng vow na once a year pupunta siya ron sa Shiloh, dadali niya ang kanyang family at magwo-worship siya. There's nothing wrong. Once a year pupunta sa Shiloh. It's his vow. At siya naging consistent doon. Eto naman ngayon, si Hannah may commitment siya. At ang commitment niya, sa susunod na pagbalik niya ron, kasama niya na yung kanyang anak, at sasamba siya, pero ang anak niya hindi lang sasama at sasamba, iiwanan niya doon sa templo. So kinompliment siya ni Elkanah for that vow, at hindi siya kinontra ni Elkanah. At ang sabi sa kanya, sana tuparin mo yung vow mo. Kaya po sa umagang ito rin po ang mensahe ko sa inyo. Sana tuparin nyo yung vow nyo. Naalala nyo ba yung mga pinangako nyo sa Diyos? Naalala nyo ba yung mga sinumpa nyo sa Diyos? Naalala nyo ba yung mga niluhod nyo sa altar? Naalala nyo ba yung mga iniyak nyo nung kayo ay nag-forward? At sabi nyo, Panginoon, gagawin ko to. Panginoon, tulungan mo lang ako. Susundin ko ang kalooban mo. Panginoon, pagbigyan mo lang ako sa bagay na ito. At pinapangako ko, gagawin ko to. Ano yung mga vows na ginawa nyo sa Panginoon? Importante pong tuparin nyo yan. Sapagkat kung hindi nyo po yan babayaran sa Panginoon, baka pagbayaran nyo yan sa ibang bagay. Alright? Kasi po, basahin nyo po ang lahat ng prinsipyo sa Bible about making vows. At yan po ay seryosong bagay sa Diyos. Sabi po sa Bible, when thou makest a vow, be sure to pay it. Kaya sabi ko sa inyo, itong paggawa ng vow parang pangungutang eh. 'Di ba? Pag gumawa ka daw ng sumpa sa Diyos, tiyakin mo babayaran mo. Oh. 'Di ba parang utang? Pag nangutang ka, tiyakin mo babayaran mo. Hindi ka nangungutang para magpasasa ka lang at magkaroon ka ng iyong pangangailangan at ma-enjoy mo at ma-please mo yung sarili mo for a meantime. Tapos pagka napagpasasaan mo na yung inutang mo, hindi ka magbabayad. Nakakahiya ka. Hindi yan magandang patotoo. At lalong-lalo na kung sa Diyos ka nangutang. Paano mangutang sa Diyos, Pastor? Ito nga pinapaliwanag ko sa inyo. Pag kayo ay humihingi sa Diyos, nananalangin kayo sa Diyos, humihingi kayo ng pabor, humihingi kayo ng tugon ng Diyos sa inyong panalangin, na nangangako kayo na pag tinugon ng Diyos, ay ganito ang inyong magiging aksyon, gawin nyo. O, di ba? May mga lalapit sa pastor, sasabihin, Pastor, paki-pray mo, sana ma-approve kami yung visa namin, ma-approve, makapunta kami sa ibang bansa. At pagka kami nakapagtrabaho na ron, Pastor, tutulong kami sa gawain sa church. Ano nangyari? Buong pamilya nasa ibang bansa na, pero ni Kusing walang pinadadala sa church. Nakalimutan na yung kanyang pangako sa Panginoon. Hindi ba? O, lalapit sa pastor, sabihin, Pastor, paki-pray po, sana po magkatrabaho ko. Pagka ako po'y nagkatrabaho, Pastor, tutulong po ako sa simbahan, magiging matapat po ako sa Panginoon. At luluhod pa yan sa altar, may paiyak-iyak pa. Ano nangyari? Nagkatrabaho. Nung nagkatrabaho, hindi na makita sa simbahan. O, kung magpakita man sa simbahan, paminsan-minsan, tapos, yung kanyang dapat na ipagkaloob, yung kanyang ikapo, hindi naman binibigay. O, saan yung sinabi mo, pinangako mo?
Hindi ba? O yung iba naman, sasabihin, sa Panginoon, Lord, sana ma-promote ako, sana mabigyan ako ng increase, sana yung mga ganyang kahilingan, tapos sasabihin, magiging matapat ako sa pagbibigay, di ba? Magpe-first fruit ako, tutulong ako sa misyon. Tapos pagkatapos naman nung nakuha niya na yung kanyang hinihingi sa Diyos, nakalimutan na lahat ng kanyang pangako. Mga minamahal, pagsisihan na natin yung kanyang ugali. Mali ho yan. Mali yan. Magbayad kayo sa mga pinagkautangan nyo, lalong-lalo na sa Diyos. Tingnan po natin ngayon yung character nitong si Hannah. Let's look at Hannah's character. Yung remaining verses of this chapter describes Hannah's character in fulfilling her vow to God. Sabi po sa last part ng verse 23, so the woman abode and gave her son suck until she weaned him. And when she had weaned him, she took him up with her with 3 bullocks and 1 ephah of flour and a bottle of wine, and brought him unto the house of the Lord in Shiloh. And the child was young. Yung sinabi pong the child was young, ibig sabihin, hindi pa to nagbinatilyo man lang. Hindi pa to nag 12 years old man lang. Siguro, nasa about 5 or 6 years old. Pero, ganap nang naihanda niya si Samuel. Hindi niya pinalaki si Samuel para laruin. Hindi niya pinalaki si Samuel para pagkasiyahan niya lang. Hindi niya pinalaki si Samuel para i-enjoy niya lang ang pagiging ina. Pinalaki niya si Samuel para si Samuel ay maging lingkod ng Diyos. Every day, every month, every year, Hannah's character was committed in raising a boy that will become a man of God. Sana lahat ng nanay ganyan, ano? No? Diba meron, iba sabi, ikaw palalakihin kita, magiging pulis ka. Ikaw palalakihin kita, anak, ha, magiging doktor ka. Ikaw palalakihin kita, anak, magiging teacher ka. Ikaw palalakihin kita, anak, magiging banker ka. Ikaw palalakihin kita, anak, magiging presidente ka ng Pilipinas, ha. Ganyan ang ambisyon ng mga nanay, di ba? Meron kayong nanay na mag-aambisyon, palalakihin kita, anak, magiging pastor ka. Pastor, di ba ang pagpapastor ay calling? Opo, calling. Pero hindi naman ibig sabihin dahil ito ay calling, hindi nyo na dapat inihahanda ang inyong mga anak sa paglilingkod sa Diyos. O kung siya ay pinalaki mo para maging pastor at hindi naman talaga tinawag ng Diyos, o hindi magpapastor yan. Pero at least, hindi man magpastor yan, may puso yan para tumulong sa pastor. Kasi pinalaki mo para sa ministry. So, let us raise our children that they will become servants of God later on. Hindi yung ang ipinamumulat mo sa kanya ay ambisyon, paano yayaman, paano magkakaroon ng maraming salapi, paano aahon sa kahirapan, paano magiging pinakamayaman sa buong mundo. Baka paglaki niyan, kurakot siya kasi walang inisip yan kundi paano magkapera. Kaya maraming mga tao ganyan ang mindset diba? Sabi nga, go, get all you can get, and what you cannot get pa rin. Diba? Meron ako naging kaklase minsan sa sa LD Wolseley College niyayaya niya ako sa networking. Sabi ko sa kanya, hindi pwede kasi busy ako sa ministry, pastor ako Sabi niya, pastor din ako Pero alam mo, tayong mga pastor, dapat meron tayong attitude na go-getter tayo. Sabi ko, anong ibig sabihin mo sa go-getter, pastor? Sabi niya, ganito, get all you can get, and what you cannot get mo pa rin. Pambihira naman kakong filosofiya sa buhay yan. Ang sabi ng Bible, it is more blessed to give than to receive Tapos ikaw, ang gusto mo, get all you can get, and what you cannot get mo pa rin. Di ba corruption yun? Kunin mo yung kaya mong kunin, tapos yung hindi mo kayang kunin mo pa rin. Ayan po yung sistema ng sanglibutan Yan po yung bulok ng sistema ng sanglibutan. Ang dapat po nating matutunan, paano tayo magbibigay sa Panginoon?
paanong sa kabila ng kabutihan ng Diyos sa atin, na pinagpapala niya ang ating buhay, hindi tayo makakalimot na sa lahat ng mga regalo at kaloob ng Diyos sa atin, matututo tayo magsauli sa Diyos kung ano yung pagpapalang pinagkaloob niya sa atin. Now, let me ask you this question. Will you have the character of Hannah? Na pagkatapos na pagkaloob sa iyo ng Diyos, isasauli mo pa sa Diyos. Alam nyo, ganito ito eh. Tingnan nyo si Samuel, parang pera. Binigyan ka ng 100 ng Diyos. Magkano sosoli mo sa Diyos? Eh, syempre, 10 piso. That's tithe. Binigyan ka ng 1,000 ng Diyos. Magkano sosoli mo sa Diyos? Syempre, 100. That's tithe. Binigyan ka ng 10,000 ng Diyos. Magkano sosoli mo sa Diyos? Syempre, 1,000. That's tithe. Binigyan ka ng Diyos ng 100,000. Magkano sosoli mo sa Diyos? 10,000. That's tithe. Si Hannah po, binigyan siya ng Diyos, ng anak. Ano ang sosoli niya sa Diyos? Yung kanyang anak. Buong buo. So, it's like, ang binigay niya sa Diyos, kung siya'y tumanggap ng 1,000, ang binigay niya sa Diyos 1,000. Kung siya'y tumanggap ng 10,000, ang binigay niya sa Diyos 10,000. Kung siya'y tumanggap ng 100,000, ang binigay niya sa Diyos 1,000. Walang bawas, walang kulang. Nothing more, nothing less. Tingnan nyo yung karakter nitong si Hannah. Hindi madali itong kanyang ginawa. Kasi wala siyang ibang anak. Kaisa-isang anak to. Matagal niya tong hiniling na magkaroon siya. Matagal niya tong itinangis dahil wala siya. At ngayon na meron na siya, isasauli niya lang sa Diyos ng ganon. Ikakaloob niya lang sa Diyos ng ganon. Ito po yung child dedication sa Bible. Hindi kagaya ng mga child dedication na ginagawa natin sa ating mga simbahan. Dedication daw, pero pagkatapos na i-dedicate yung bata, hindi na dinala yung bata sa simbahan, yung nanay hindi na rin nagsimba, yung tatay hindi na rin nagsimba. Hindi mo na nakita yung buong pamilya. Ano yung child dedication doon? Pag nag-dedicate tayo ng ating anak, dapat hindi lang yung ating anak, pati tayo kasama dedicated sa Panginoon. Dapat ibabalik mo yung bata sa simbahan at dapat ikaw din bumabalik sa simbahan. Dinedicate mo eh. But who among us who will receive 100% from God and will give back to God exactly that 100%? In fact, hindi lang exactly that 100%. Nilabisan pa ni Hannah. Sapagkat bukod sa kanyang anak, may dala pa siyang 3 bullocks, may dala pa siyang ephah of flour, may dala pa siyang bottle of wine. And all these are offerings to God. Kasi noon, ganun po yung handog nila eh. Kumbaga, ang tinanggap niya sa Panginoon ay 10,000 pesos. Ang isosoli niya, hindi lang yung 10,000 pesos, dinagdagan niya pa ng another 50,000 pesos para hindi lang yun kanyang tinanggap, kundi dinagdagan niya pa sa sobra sa kanyang tinanggap. Nakukuha nyo? So, ganito po yung karakter ni Hannah. Hindi po siya yung marunong lang humingi, pero hindi marunong magbigay. Si Hannah po, kung ano yung pinangako niya sa Diyos, tinupad niya sa Diyos. Now, tingnan po natin mga minamahal. Ano ang pinaka-message nito sa atin? Why is this important? We could say that this section simply is to demonstrate how Hannah kept her word. How Hannah was faithful to her vow. And that's certainly right in some sense. The story comes full circle in light of Hannah's vow. She has no child. She made a vow. God gave her a child. She fulfills her vow. And given what we know about the general condition of God's people at this point in history, a woman of faithfulness, a woman of character like Hannah, would be a wonderful example to lift up. I think we have to go deeper. I think we could say that the chapter is teaching us an important lesson because in this chapter we find a woman
giving back to God what God has given her. A woman giving back to God what belongs to God. And this is the message. Do you know in your life what belongs to God? And are you willing to give back to God what belongs to Him? Sabi nga po, it is very important that we are giving back to God what belongs to Him. Do you know sa buhay mo ano ang pag-aari ng Diyos? At isinasauli mo ba sa Diyos kung ano ang kanyang pag-aari? O para tayong yung mga bulok na kapitbahay na, kapitbahay, pwede ba manghiram ng plancha? O hiniram yung plancha, hindi na sinole. Kapitbahay, pwede ba manghiram ng martilyo? O hiniram yung martilyo, hindi na sinole. Kapitbahay, pwede ba manghiram ng asawa? Ay, pambihira. Pati asawa hiniram eh. Hindi na rin sinole. Maraming tao, ang galing humingi, ang galing manghiram, di marunong magbalik, di marunong magsauli, di marunong magbayad. Si Hana po, yung binigay sa kanya ng Diyos, alam niya, hindi sa kanya. Kung hindi kahit nasa kanya na, pag-aari pa rin ng Diyos. At isinoli niya sa Panginoon. This is so important because throughout the rest of this book, throughout the rest of 1 Samuel and 2 Samuel, we will see the vast majority of people doing just the opposite. Just the opposite. Tingnan po ninyo mga minamahal. Eli and his sons had been given the priesthood, but they will abuse for their own foolish gain. Israel had been given the Ark of the Covenant, but they will use it for their own purposes, like it's some kind of good luck or charm. Saul will be given the throne, but he will make kingly decisions according to his own pleasure. Si David, who will be given the throne, who will be given feast on every side, who will be given victory after victory, and yet in one very famous failure, he will use his position to pursue his own sinful pleasure. It is Hannah who establishes the baseline for what is right in the book of 1 Samuel. It is Hannah who demonstrates for us, the readers, what it looks like to honor God as God. And her faithfulness, her integrity, her obedience, her faith is pronounced, is crystal clear by means of what we know about the cost of her obedience. Hannah gave up her only child. That's the cost of her obedience. That's the cost of her character. That's the cost of her indebtedness to God. Sana po maging kagaya tayo ni Hannah. Magkaroon tayo ng puso ni Hannah. Ibalik natin sa Diyos what belongs to God. This is Pastor Jess Marsigan at sana po sa umagang ito na-encourage tayo ng mensahe ng Panginoon. Huwag ho tayong maging selfish na yung ating sarili lang ang ating iniintindi. But rather, let us be God-centered and let's belong to God. Or let's give back to God what belongs to Him. Your life belongs to Him. Your talent belongs to Him. Your time belongs to Him. Your treasure belongs to Him. The very essence of your life belongs to Him. Give it back to God. Give it back to God. And let God use you for His glory. Kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus bilang tagapagligtas, you don't know for sure that you're going to heaven when you die. This is the best time to settle your relationship with God. To settle saan pupunta ang kaluluwa mo pagka kayo namatay. You can be sure of heaven. Yes, you can be sure. Huwag mong paniwalaan yung sinasabi ng iba na wala makakatiyak niyan. Pwede mo matiyak. May pangako sa Biblia eh. Panghawakan mo ang pangako ng Diyos na si Jesus ang tagapagligtas at kung siya ay pananampalatayanan mo, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. At sana sa umagang ito, angkinin mo ang pangako na yan ng Diyos at nang ikay makatiyak ng pagpunta mo sa langit. God bless! Tayo po'y sama-samang manalangin sa pagkakataon. Lord, salamat.